Amen. Ikaw na yung kumusta ka ba, Ikson, ni Namiyo? Nakay nalipay? Nalipay ka ba karon? Unang mugot, tatawa, tagoy, smile ko ba na? Yan sa'yo malipayan ka ron, nagtapad din mo ang Ikson. Isang mas nalipay, yung ba na ito, Diyo? Amen. Come on, let's give clap offering to the Lord. Hallelujah. Ha, minayas ito, eh. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Glory to God. Ini nga semana is daghan mga nagitabok nga week. Nga kulbahin pag isa sa mga buktangan na gusto sa Diyos na itong itamun, kanunay. God is always in the storm. I'm excited. Ako is not. God is always in the storm. Amen. Ang Diyos at pagiling na Diyos. Ngayon, kasagalan sa ato, naka-receive ko mga pasang na text. Na taot-taot na napod-yapon ang text. Naka-receive yapon. Pagpahingon ako, diri. Pagbiyahin ako ito sa Cagayan, nag-yapon na yung nag-text. O, ang mga nag-text pag yun is mga tao na dugan na nato. Wala madung, wala yung katek sa ako. Years, natuwi ka na ba? Huwag mag-speak o imo niya yung text tungod na itong balita. Kali open your Bible in Isaiah chapter 55:8-11. Isaiah chapter 55:8-11. Ang basahon sa NIV, Isaiah 55, verse 8 to 11. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. As the rain and the snow come down from heaven and do not return it without watering the earth and making it bud and flourish so that it yields seed for the sower and bread for the eater. So is my word that goes out by my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Nagampot ta. Lord, alayin ka nina lying the Hercules. Just bless your name, Lord. May maong gabi. Salamat ko Diyos sa imo, sa ayo, sa grasya, at sa lumoy. Na nagapreserve ta na mo, Lord, until this day, na naka-diya kami nagtigo. Lord, to bless your name, to worship you. Father God, we acknowledge your presence. Lord Jesus, we thank you. Just bless your holy name, your Lord of all. Be exalted tonight, Jesus, through your word. Pinagi sa respond namong Ginoo sa ikong pulong. Walang Espiritu, ikaw ang tutulog. Iwa ko na imong outreach tonight. Imo ang design na Dios simply na masabda namo ang iyong pulong para sa namang sa Diyos.
mismo Dios, na ikaw, O God, mag-accomplish sa imong desire sa imong word. Mag-achieve sa purpose sa imong word. Ningat yun. Holy Spirit, convict us, inspire us, motivate us to obey. And just bless your name, Lord God. Father God, all glory and honor belongs to you. You alone to be praised tonight. In Jesus' mighty name. Amen. Tumatapos na ang bulan sa August. This was about the bride in Christ. Nanay mga detalye about the bride in Christ. Proof of the bride in Christ. But isa pa always na pangutana. Nga akong ipangutana sa mga pastor the last Tuesday. 35 pastors na gather na Tuesday, 2 days na pastor's training. Muna ang una na po kapangutana, muna akong ipangutana sa pastor, 35 pastors na mga city. Ang ilang mga wives. What next? Gada pa po mga training. Excited. Puno. Pag-meditate na puno. Ang pulong puno. Permita. Pilipirmi ang pangutana na itong tubagun. Tubagun na itong katatusa. Ning gabi una. What next? Oh, I just share to them mga taktikal na butang na unang buhaton. Then respond niya itong maturini. That's my first privilege and honor. Naka-minister sa mga pastor sa Indian City. Di man ako may nag-training sa ila. Proper na po na yung mga training. Oh Lord, I'm honored. 5 years of my prayers. I'm praying for it for 5 years. 8 to 9. And as God opened the door, oh, grabe ang respond sa mga pastors. In the same way, ang abiding in time, daghan na ang mga historia sa ato, gitudlo. Unsa ang mga proof, unsa ang proof sa abiding in Christ, unsa ang prinsipyo sa abiding in Christ. And tonight, let us share isa sa pinaka-importante. Or di man o mali pinakaimportante sa tubag what next gusto na ko ipaambit ng gabi una unsa ba ang ultimate proof in a binding cut unsa ba ang panapos na proof na truly niya abide sa pinkar. Nag-stoya nga si Pastor Minute sa kabutang. O just amazed na amazed ko sa Diyos tuwad kay kini nga isa sa mga akong memory verse sa naging padayag niya sa Diyos in the year 2000. Isa ni naghihimo na ito karoon ng memory verse. O kaya hitay ko niya. Gusto ako isutan karoon about the lasting fruit. Ang atong gibasa na teksto isa sa mga memorable verse na ako na sa diyang Holy Spirit nagpadaya ko ipahimurema sa ako kining scripture. Since that day I began to confess this scripture every time I pray. Kada ampo na ako, kada declare na ako, ako na yung gina. Always a reminder unsa ang pulong sa Dios. Gisbutan ni Pastor nga na level of fruit bearing. Sa John 15 verse 1 of 2. Matubadari, I am the true vine and my Father is a gardener. He cut off every branch in me that bears no fruit. But every branch that does bear fruit,
He prunes so that it will be even more fruitful. Gikan namunga. He prunes para mas mamunga pa. Ato na isigutan na nato. O ikaduha, after more fruit, sa John 15:5, nagikot kahapon ni Pastor Roger sa iyong text, sa iyong pagwali. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me, and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Much fruit. More fruit, much fruit. But na ating isa, na katapusan. Sa John 15:16, but you did not choose me, but I chose you to go and bear fruit. Upon you to go and bear fruit. Fruit that will last. Gani, naisumpay. Grabe ni. Then the Father will give you whatever you ask in my name. Sa niya ko ng Bible study. Hindi mo nalang may more verse. Ang Bible study, ilan ni Tata. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go to bear fruit. O sa klase na bunga, dilang more fruit, dilang mas fruit, kundi fruit that will last. Fruit. Namulong ta sa ubang version sa Isaya. Namulong. Wala katapusan. Dili mawala ang bunga. Muna, nga promise kung kanang mabunga, mamahing lasting fruit ni mo, whatever you ask. Pumunta na po, kinsa sa inyo dili, ang tanang di pangayo ang hatag. Tawa mo gilijay. Tawa. Kinsa yung anis ka ang tingal. Nagpasabot. Na wala patakabot. Sa lasting fruit. Kaya wala pang buhit pamanta. Rudy, tanawa na ko din eh. Wapo man eh. Ang lasting fruit niya ay manifest na. Unsa man. Ato is po na. Unsa o unsang pamagi. Nga makita na ito. Na di lang max fruit kundi nagsugod na ang lasting fruit in life. Yung decide, Father, may maunang rason. Hindi mo pagkampo. Anong klase sa pagkampo tumulong sa Diyos? I just want to make a short a Bible a survey or tanaw na ito sa mga Diyos. There were lying proof the scripture nga ako, na isa sa akong nakita nga nag-prove na lasting fruit. Isang book of Acts. Unsa ba ang mga ilhanan? Unha ba ang mga markers ng lasting fruit? Nagsugod ka na. Pagkanap ako ng bunga, kaya mong ipamunga. Mauna na ang mapalayunod ng fruit na last. O mo talaga sa mga Diyos. Ang book of Acts i-divide na tahan mga teologian, dapat division ang book of Acts. But in my own personal study lately, gitanan ako ang book of Acts sa tulunan ng division. Tulo na division ng book of Acts. Na-share na ko ni Padre sa prayer time. First, is ang Acts 1 to 7 na the history about the birthing of the church. Na sentro ang ministry sa church in Jerusalem. And chapter 8 and the chapter 13 nagahisgot the expansion of the gospel
gikan sa Jerusalem hangtod sa Gentile. Ug ang chapter 14 to 28 is the story Paul. The rest of the story, ang last half of the thing, galing tungkol sa verse 4 sa chapter 13. And the rest of the story, nagahisgot about kang Paul sa missionary journey. Kung isa sa mga natanaw sa observation, good. Ang chapter 8 of 13 na ay mga talagsaon, mga move of the spirit na nag-shift, na nag-transition sa church. O kung hindi nga mga move of God, hindi masabta sa church. Manangin ang church. Hindi ka-flow sa move to them. O kailangan na ito, hindi. Chapter 8 of 13, sadali lang ang pamagi, mag-focus na magpipila na portion sa story. Kaya gi-open ako sa Diyos, Lord God, there's something na imong gihimo sa chapter 8 to 13 na nag-demonstrate sa imong sovereignty. Na ikaw, through sa imong imon sa Isaiah 55:11, ang scripture nga itong ibasa sa Isaiah 55:11, nag-hiscod about the word of God. Kami na ito ni, dahan na ito ni, ginaklaim, Lord, mas taas ka rin mga nga Lord, yung plano mas taas yun sa buk, kung nga naman gihapon, na mag-uta sa itong nahuna, mag-uta sa itong plano. Kung sa'yo, mag-ampot ka din eh. After pag-awas ni mo, di mauin ni mo ha. O possession ni mo. Because in Isaiah 55:11, klaro kayo ang gidemonstrate sa Diyos. Disulti sa Ginoo mismo. Siya mismo ang story. Nga duha, importante butang na gusto niya na proof unsa ang iyong pulo. Ako na, the last and proof sa iyong pulo. Duha. O sa iyo sa Isaiah 55:11, una. First part is, di makawang, ato nang ipay, di ba? Patong nga NIV, not empty, sa King James, not void. Nga ang puno sa Diyos, di masayang. Diba? Ang ginaglayin, di Diyos, masayang po, Lord, mong diwali, masayang. Pero, isumpayan na ito ka. Nga naman, di masayang. Bago mo muna na. Kasi nag-declare na di masayang, at may balo. Kung isang nga naman, di masayang, umun sa Diyos, rason sa Diyos. Unang rason, yung sa dire, but will accomplish what I desire. Una ni ay ma-proof sa iyang pulong na dili, na sayang, tungod kay. Tumano niya ang iyong desire. The desire of God sa iyang pulong. Sahay. At ang desire ng gusto. Natin i-claim na scripture, bro. What ang atong i-claim is atong desire. May apply sa scripture, sa itong desire, sa itong need. But you know, the word of God, una, ang desire. Amen? Unahon niya yung desire, mag-upish po nang sigtag. Daka na lang, usap it may. Daka na lang madunggan sa scripture sa Teresa Wally. Rumula, itikto. Kaya pangutana, kung ang desire, hindi mo isapta. Anong una? Ikadua. Achieve his purpose. Di na design niya na iyong tumanong. Kundili, ang iyong katuyuan sa tulong, matuman. Desire of purpose sa Diyos ang sentro.
Or do you know na ang desire o purpose sa Diyos in tulong in these days, iyan ang gidemonstrate. I hallelujah. Gina-accomplish na sa Diyos ang desire ng tulong karon o gina pa-achieve niya yung purpose yung tulong usahin ni Suhanon. Walang mabali-bali. And I want to share this unsa ninyo mga desire sa Diyos unsa ninyo purpose in this days according to scripture. Kay chapter 8 sa Acts of chapter 13 na ay ginawa na ako nga identity of the Spirit of God. Na ang iyong personality sa Holy Spirit iyang ipadayag. Ang move sa Spirit, kinsa siya na Spirit na gihatol sa ato, na gibili sa ato ang Holy Spirit, ni manifest. Kung sa kayo ang Holy Spirit, emotion na lang, excitement na ang Holy Spirit, mag-group, mag-speak in tongues, hallelujah po na. But the Holy Spirit move is more than emotion. It's more than excitement. But the hope of the Spirit is to accomplish the desire of God and to achieve His purpose. Ano nato ni? Kasi niya ako nigi pangalandungan. Hallelujah, tinuod yun, Lord. Ang mga text, kaning text siya karon, kaning balita karon sa Middle East. Tugyan, ayun po nato karon na night. Kaya nato pag magbiyahe, pagbiyahe ni Pastor. Yung si PMT nga gathering sa Junsan. It's one of the desire and purpose of God in the Philippines na i-achieve niya. Di lang through si PMT. Tasha. O atong discouragement sa mga pastors iligan. Pinaamin na itong gathering last Monday o Tuesday. Ipakita ko sa Diyos. Lord, your hand is still in Iligan City. You don't know our prayers in this church. Daily prayer, I don't need to declare now for years. Nagsugod ang Diyos pagpamuhat sa mga kinabuhi, sa mga pastor. In that gathering, I see the remnant pastors. Ang nanungap na to our gathering are pastors. Ba, sideline. Nayuban na, pero nahilog ka Diyos sila. But, hindi na gawas, hindi na mga desire. To them, the process na sa Holy Spirit for the 2 days. Gathering. Na-sense na ko ang move sa Diyos. Na pagtinawag ang Diyos o pastor, siya ang mamuha. Bahala na kagahit ng mga pastor. Pinaagi sa iyong pulo. Ngunit ipigit anak sa Diyos. Huwag naman to share partly kana nabahin. Sugod na sa chapter 8. Onsay kapita, onsay identity sa Holy Spirit. Na napadaya sa chapter 8. Huwag din ako i-highlight ang part sa verse 1 o 2. Labi na, kining tanawin mo, huwag mo ka-notice, basa. Kisa na nakabasa sa buku box, sa ato din. Nakabasa sa buku box. Manotice din mo, isa na nga, dahan mga theologians, nag-ingon, as sayok man sa mga tatlito, ang division doon sa chapter or verse, technically, all about your word, Lord God, always. Nakay sa tuyo. Dalawang verse 1. Asa ang sugod ng verse 1? Asa ang sugod ng verse 1? Si Saulo. Si Saulo ang i-mention na sa first part of verse 1. Na nag-approve
ka na kaya? Lord, kung sa maling, verse 1, na dapat niya siya, kung sa practical, dapat sumpa niya siya sa 7. Pero nga, yes, disukod man sa verse 1. Inalap ako on the Bible. We should say to the Spirit. Tungod kay na importante na transition. Ang chapter 7, a transition of season. Season na, transition. On the last part of verse. On that day, on that day, a great persecution broke out against the church at Jerusalem. And all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. On that day, a great persecution was scattered. O, dali ng persecution. Pagkakot ng kabasa. Dali ng persecution. Tapusan. Namatay ang una, number 3. Stephen. Taas kayo ng wali. Piso kayo ng Stephen. Tungod sa iyo. Anointed sa Spirit. Personal. Nabungon. Diba ito na si Stephen. He is the first martyr. I want to take you to this. Kung magkadungod, magali ka nga na'y mamatay para sa Ebanghelyo, na ay persecution ng mga bot. Rejoice! Because we are entering a season of the last days. Dahan magpwede ito. Kailangan. All Christians, i-visited, Putlan. Grabe yun ang buhay, grabe yun ang word, mga text. Nakatabli. Pati siya sa kong ipakita sa kong sa Spirit. This is the hand of the Spirit of God. Na siya ay pinuod. Kaysa transition is, makita niyo mga kabos, kaaway. Kaya persecution, kaaway, nagmuhan, di ba? Ang steps. Away man! Pero God is sovereign! Out of persecution, namatay si Stephen. Nagkatibulang mga disciples. O grabe, ang gihimo sa Diyos. Narinito niya sa chapter 8. Ang nanga, tibulang o sa gihimo. He preached the word of God wherever they went. Oh, sana naman di ay. A persecution naman di ang kailangan para makagawa sa comfort zone. Kaya abin nila Jerusalem na sila. Let's talk about Judea, Samaria. Money and persecution. Karon, na worldwide. CNN, napalikbali ko sa Fox News. Ganito ng ISIS campaign. Iraq, Syria. This is the work of the enemy. But also, makita. Kung sabog sa ato pang term, Bisaya, makita ang katag. This is the time na makita kinsa ang church. Even those Iraq. Dahil ka nang katoliko, pasa Christian ka, sa katoliko, sa orthodox naman. Puto-ulo. Walipi. Sa Christian, hindi mapakundor ang Islam. Unsa pa ka kita, Ibadalito. Mas grabe. Ang kaway, seryoso ang si Satan. Seryoso niya. Tanan na nitawag ng Kristo. Maingon man na mula, religious ra, basta nagpa-identify. Pag-identify ng Jesus, fact yun, because the Antichrist is above the world. The spirit of Antichrist right now is manifesting. Para yun. In the same chapter sa chapter 8, unsa ang the rest of the chapter na apokalipsis.
Philip. Philip, the evangelist. The story, verse 26 to 40 of Philip, ang eunuch story. Kamu na mabasa. Kuyaw ni si Philip, yung boy, kuyaw ni si Philip, nagkalit lang, ipatunga sa Diyos. Kuyaw na. Kuyaw na ang evangelism. Kasi, hallelujah. Agad lang, tigna sa Spirit, go! Gugod pa niyang karwahin. Evangelistic movement through Philip, one on one. Mga itong ginahimo karon sa linamon at itong niagi pag karong umaabot halay-layo na tama kaswagan dyan mantikaw. We're doing the work of the evangelist man to man, door to door delivery sa ebanghelyo. Sa dihang gideklar ni Pastor nga maghimot ang kampanya, manguna sa evangelistic campaign. Right away, the Holy Spirit take note of the heart. The great awakening karon ay mo sa church. Ang church mubalik sa iyang trabaho sa evangelism. Sugod na! Hallelujah! Binaproses mo na sa halong sa Diyos ang mga pastor. Talawang nahitabo kang Philip, galing, nawalag kalit. Kaya only magic. Dalo na scripture, kapag-umagwali. Pag-uwag baptism. Pag-iwag sa yunok. Kahit manawala, buha sa spirit. O hindi mo sa lain dapit. Hallelujah. Lord, dinagasto. Kaya, kung ako nagkalit, matunga mo ka, kung nakaliligan, nagwali, kalit na matunga dito sa mantikaw. Gabi, na-move sa spirit. Chapter 8. Wala na yung ma-record. Nagsugod sa chapter 8 in the story. Di lang ako. Unsa man ako, wait the story of the chapter 9. Kining story sa 8 to 13 is manin siya, move! Hindi lang isa ka-move. Simultaneous move. Nag-move ang ginawa nila. Nag-move sa dito. Samtang si Guwari, si Philip dito, ang ginawa na sa panahon na nahikap ko si Pablo. Sa Acts chapter 9, ang conversion ni Paul. Una, sa si Pablo, ipakitaan sa panahon. Sa Acts chapter 9, kasi naitabo. Di ka sa 9:3-16 na ako lang gi-quote. God raised up somebody. Sa niyang si Paul convert. Sa Diyos, ang Holy Spirit nagsugo ka na niya. Pag-move sa Diyos, di na isa na dapat na siya buha doon. Wala mo naman siya, Evan, nag-dilit siya wa. Pagkula ni Paul, alam naman siya na niya. Bibisita ka Pablo. Kinsa mo siya na niya. Adjokali siya. Di ba? Di lang siya na niya. Talaw ni mo, ang the chapter 9, 26-31. Kamu ang mabasa ng mga chapters. Kani ako ibili ninyo. Basta kali na i-release sa Diyos mo word. Sa gino na ni Pastor Roger. Pag every time a man of God nagwali sa pulo, sa diyang matungkal ng pulo,
mapadayagan ka, accountable ka. Kaya mo dapat, accountable ka karon, siya mo madulog. So, magbasa ka sa chapter 8 to 13. Kamunay mo basa sa iyong balay. Ako lang ihimog. Kalit lang ha, pagtanaw. Naminaw, ngayon naminaw, inanay mong tapad, ay kalimte. Chapter 8, 2:13. Og tanawa ang gingon diri sa Ginoo sa chapter 9, 26-31. Sa diyan, si Pablo, og tanawa mo ang chapter 9, human siya conversion, wala siya diretso sa Jerusalem, may atakabilin siya sa Damascus, nagwali. Nagwali ng usok. Kung na ganyan pagkato, huwag abroad, magwali. Asa siya kitumbar sa Diyos, nagwali siya sugod. Oo na, di ba? Pinag-abusyon siya, missionary. Babagali ka ka, evangelize niri. Pablo, na Damascus. Human sa Damascus, gusto siya, buwag ka dito sa lahat. Tayo makikita sa mga leaders, pero ang mga disciples, sa Jerusalem, hadlok, uy, unsa man ning atong kontra. Musagol man, kuyawan sila wa. Pero nana sa gigamit sa Diyos, sa ibahay na ba? Mababa na ba? Chapter 26-31 about Barnabas. Nagigamit na Barnabas, ni Barnabas, ang iyong trabaho sa una, sa chapter 1-7. Atag lang, donate lang, giving ministry. This time, ginag-giving ministry siya. Nayon na siyang mentor, discipler, ni Paul. Dahil si Barnabas ang gigamit sa Diyos para ma-explain sa mga leaders. Remember this, take note of this. Si Barnabas, tungkol sa iyang integrity, sa testimony sa Jerusalem Church, gigamit niya sa Diyos para si Paul makasunod sa Barnabas sa Jerusalem Church. Display nila. Yun yan. Siya ang defense lawyer. Si Panapa. Meeting. Siya ang nag-defense ang paglupan na siya. Oh, naging na ni. Then take note of verse 31. Humanda to nga story. Sa diyang gigamit si Barnabas. Dito Jerusalem para ma-introduce. Unsa ang giingon sa verse 31 tungod dadto ma-obedience si Barnabas. O sige, take note ni Luke, verse 31. Then the church throughout Judea, Galilee, Samaria enjoy a time of peace. It was strengthened and encouraged by the Holy Spirit. It grew in numbers living in the fear of the Lord. Nahilom ang great persecutor na wala man sa pati. Nabaliman. Nabalik. So nawala ko siya. Siya may limit. May mula. Ano mga leaders? Uy, ang atong leader. Wala sa pikas. Wala sa natangaan. So ang spirit. Uy, kina to. Peace in the heart to. Ang, o siya ngayon din eh? Nagditubo ang church. Pagawas sa Jerusalem. I want to take those duha ka note. Sa chapter 8, chapter 9, take note of this. Na ko Jesus, sulat ko rin na I take note unsa ang gusto sa Dios na sabto nato. Ang first note, na di ay persecution sa mga believers. The scattering of the believers, kini pag-persecute, pag-lutos, kanagay siya, pag-apre o tutahan, it will open the door for a great evangelistic movement. Kung ay persecution, na ay great harvest. Take note of that. Asa? Outside. Dahil for many years, ang Middle East, nabay-nabayan na sa mga missionary. Gamay ang percent sa mga missionary na nasa Middle East na ron.
po ay compare na pa sa US, pa sa Canada, pa sa Australia, Singapore. Kakang ito nag-gusto kay Ginaw from Middle East. From the Holy Spirit, nakatibalo sa Islam. Kini yung persecution ka sa Iraq, Syria, na ay great imaginary movement. The reconversion of souls. Mangisog niya ni mga Christian. Sila mismo ng mga na-born again ka sa Middle East. May gamitin sa Diyos. Maulawan ta. Ano opportunity kay mahadlok ta. Wag doon at Middle East. Manar ba ako? Praise God sa tumaitsong nga nasa Middle East. Manar ba ako? But I tell you this. May purpose ang Diyos sa tanang butang. Ikaduha ng note. Sa chapter 9 ng note. Ang conversion before opened the door for a missions movement with the ministry of Barnabas. Gikan sa evangelism to missions. Mauna ang gibuhat karon sa household of faith. Gikan sa great natong evangelistic movement for 9 years. Kini ang ipagkita sa Holy Spirit. Na i-move sa Dios. In these days to come, years to come, mo shift ang church from evangelism to mission. Dili aksidente a pag-lunch, pag-partnership natin sa PMT. Gikan sa giving ministry ni Barnabas. Not to sa mission mo. Pinagin na ng giving. Na kayo padala. Pangataraw yung tapat. Ikaw ka haikson. Kaya ikaw mahimong missionary sa Talagan o sa ba na? Kung tanong na, willing ka, padala ka sa Ginoo. Ay sa silap ako. Napakoy plano sa kong pamilya. Then, gikan nga transition at evangelism to mission. Gikan sa mission movement. Tanawa, na yung intermission. O, ang mga salida, ang mga tiri-siri, gini lang, ang Ginoo na intermission ng Diyos. O diyan na mission sa Diyos. Gikan kang Pablo. Uy, dito ka pinyo sa tanawa agad. Tanawa na ang chapter 9 chapter 10 transition. Tarit lang, di ba? Tarit lang ang story na agto kang Pedro. Unsa ang kinabuhi ni Pedro? Ni Pedro, kipakita ano? Pananaw. Dito sa ato. Bato na story. Hindi lang ipasabot na pawalihan si Cornelius di ay nag-ampo. Acts chapter 10, si Cornelius nag-ampo kung ipakitaan sa Spirit. Ito ba niya parang ipadala si Pedro, ipadala sa mga servant sa Joppa, ipaagto, na ignon si Cornelius at si Pedro. O di, kung diyan naman, narawa ang Holy Spirit, ang Ginoo, dito sa Pichas, bahin sa region, sa Cornelius, o si Pedro layo na, ang Spirit, itandog dito ka Cornelius, ay tandog sa Pedro, tingnan ang Diyos. Karoon mo na ang manifestation sa Diyos. Kini nga itong hinahimu karoon. Taghan ang tag natay, Spirit sa ating evangelistic karoon. Na ang atong agtuan, panagiantang sa Diyos. Hello? Nga marami daw, ikaw nag-ipaabot, gumawali. Na Ginoo na daan nag-hiccup. This is the move of God. Oh, galing sa story. Iba na mga story ko ninyo. Ang iyang demog household Acts chapter 11 na born again. Oh, tungod niya ini. Oh, tanawa. Ang half katunga sa chapter 11. Kalit lang. Ang ano yung itong mission? Tanawa lang ko ninyo. Gikan ka Pedro, kalit lang i-insert. Tanawa ang story.
Sa verse, dalawang story. Sa chapter 11, 19 to 26, dalawang story. Asa na ka na focus? Uy, niya, dito po, sa Antioch. Ang gabi. Gitan, sa Diyok pa, gitan. Niya, dito po, ang move sa Diyos, dito na sa Antioch. Oo, sige mo sa Antioch. Verse 19, tungod sa persecution, ilang sa Maria, niyabot sila sa dapit sa Antioch. Kung nanarin yung mapa, layo-layo na siya. Gabi, ginagalit pa niya dito ah. Allow sa Diyos ba? Dito, niwali sa dito. Ang Antioch Church, walang ipakatao ito sa kautalan ng Evangelista. Ipakatao ang Antioch Church sa mga believers. Daghan sila na niwali sa Antioch. O, nabuo ang Church sa Antioch. Di lang isang kataong gigamit, pero katuloy ay purpose sa Diyos. Kaya sa verse 22, sa nagadunggan sa Jerusalem, ang naitabo dito sa Antioch, nagpadala ng saksina o support ministry. Kita ka padala? Kita ka padala? Si Barnabas? O, si Barnabas sa gikan ng Paul. Ipatawos. Si Barnabas sa Antioch. Mga ni ministry ko ni Barnabas. Nga naman, kay para matanaw sa Jesus. O si Barnabas naman kay naman siya yung disciple na ginalag Saulo. O siya hindi mo ni Barnabas. Kung man siya gipadala siya dito sa Antioch, o siya hindi mo ni Barnabas sa verse 25, niadto na siya sa Tarsus. Kani uli ba si Pablo? Hindi, wala mag-record, diwali na siya. Pauli siya sa hometown niya. Daw-daw siya dito. Giapas siya. Kay panahon na sa siya ay si Barnabas. Igamiton sa Diyos. Igamiton siya. Kadalap niya si Paul sa Antioch. O nga to sa record sa scripture. The verse 26. Whole year. Paul and Barnabas. Saul pa yung remember. Soul. Remember, ang tigawin mo na soul. Preparation mo ito ng soul. OGT ba? Ipa-OGT siya sa Ginoo. Hindi ka sa Damasco, Jerusalem, Tom. Pana. Ito na sa Antioch. Hindi ako pa-OGT siya. For one whole year, nagtudlo sila. O, sa verse 26, last part, the disciples, itawag ang Christians. Dito na sugod, ang ngayon Christians. So Antioch is a missionary sending church. Nanay mo sa Diyos na sending church. Una ko i-take note din eh. Ang ministry ni Pedro, ministry ni Gentiles, pamilya, ang ministry ni Barnabas sa Antioch sa church. Open the door for the church na nanay missionary sending church. O mga itawag sa Afro-Faith. Hindi ka nasasaka ang LGTOW na Evangelistic Church. God is needing this church to be a missionary sending church. Do you believe that? I declare today, tonight, by the Spirit. O tanaw ni mo ang the rest of the story. Antioch, di-intermit, bakasang si Antioch, di-parekod siya, ay na, Antioch siya. Namuhat sa Holy Spirit ito. Acts chapter 12. Another na siya. Another, the book story. Di ba, di siya ka Pedro. This time, si Pedro, paano mo wali? Si Pedro, di Pedro. Acts chapter 12, di ba? Gipriso Rotanawa. I want to take note of this. Verse 1 ug 2 akong basahon sa makadiyot. It was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church intending to persecute them. He had James, the brother of John,
put to death with the sword. Another martyr. Nihiwa, nitunga si Santiago. Si King Herod. Pero, sadyang namatay si James. Mao gihapon to, ni Samuel. Ang boldness sa mga magdotoo. Si Pedro na priso. Chapter of the story. Dahil mamatay sa persecution, but ang Pedro o sa Ginoo, hindi minaguan siya. Hindi siya nag-apli sa silda. Ang anghe, anghe. Mauna, Rebeleheyo. Hindi pa pala ako ni Pablo o ni Pedro na mamatay. So, deliverance. Mauna, careful na sa pag-pray. Kung panahon pa, kung kailin mga kisuhanon dito sa Benelis, kung ang Diyos na paya-complete, di sila pa ninyo pamatay, i-deliver sila. But, kung ang Diyos na purpose, pamatay sila. Kaya nga na ang word sa Diyos, o ikaw pa po, nasama ka rin. Eh, anta, kung ikaw pa po sa Diyos, asay mo ang Diyos, i-deliver po Lord, o pantay po Lord. Ara-ara, doon na may deliver sa Lord pa. Sa selfish kayo. Ang Diyos. Ang design niya, iyan niya achieve. Dari. Makita niyo ang word of God. Nag-i-achieve na niya. Ang asma niya, diba? Kaya magong po niya gi-desire. Iyan niya achieve pinagi. Wala magdahong ang mga church in Jerusalem na si Pablo gamitun. Kuya wandali sila. Kaya pumagi sa Diyos, nahi. Yang desire may matuman. Manakay bot. Sunod lang. Ayaw pagboto nahan. Kasi gusto nimo. Obey now. Hindi ka na yung tapat. Obey na karun ba? Pangilang kayo diha. Ginagmay lang obedient. Hallelujah. O tungod niya ni pagkapriso. O diri sa Acts chapter 12. Hindi na kami po sa church. Dili ang unang record after sa kay unang record sa prayer sa believer at sa mati. Acts chapter 4. Diba? Nag-ampo sila sa Ginoo, the shape, the way, boldness. Ang second record, balay na. Specific mga balay. Nag-ampo sila. O sila nag-ampo para kang Pedro. Ganit ang story. Si Ruda, kaning servant na doon sa balay, nakunatan pa. Kaya hindi at multo. Pedro, nakampo niya siya, nakampo niya. At hindi kaya mo mga minyong nito na, o siya nakampo, o mag-expect mo sa'yo, kapag sa Diyos. Abilag niya angel, ayan ko ba gali, diba? Abilag angel, ni Pedro, kung diyan sa mga Pedro. Nga na ang miracle sa Pedro. Ampo lang! Ilahi ang yung tubag. Pamagis yung tubag. Of deliverance. No, nang hita po din eh. O take note sa verse 24. Tungod niya na yung mga milagro. But the word of God continued to increase and spread. Ang katayuan is ang word of God to increase. Hindi na tama. Hindi na tama sa hindi ka ng word of God. Hindi na tama sa God. Gusto mo ng kamula ko sa linamon. Kauswagan ng tikaw. Tawad. Tingay pa ako pata dito sa bukid. Kaya ang next place na ito, naabda na ito sa Linamon. Sunod na ito. Wait, o saan na kabarangay sa unahan? Puntod ang sunod, the last barangay sa Lalo Norte, dito ka sa'yo. Ay, buman sa puntod. Matunggaw na. Kamananawa na diha. O siya gihimo sa Diyos. Acts chapter 13. Ituwa sa Diyos ang storya ni Pablo ni Barnabas. O ba sa intermission? Ibalik sa Spirit. Dito nag-pray ang mga leaders. Dito sa Antioch.
sa ilang pagampo, ipadala si Paul o Barnabas, tanawa diri ang gigamit Saul pa. Acts chapter 3 verse 1 to 3, Saul, o tanawa and the rest, sugod na himo siyang missionary, isend out siya, usapang niya nalang, na himo ng Paul. Kaya ang Paul is the Greek name of Saul. Saul is the Hebrew name. Ano siya? Ilado, Saulo siya as a Jew. Sa Tarsus, ang inalan siya Pablo. Kaya man ang Grigo, angga ba angga. Diba? So, kaningalan niya ay, may meaning. O sa'yo, pangit itong ngalan. O kini na move sa actor team. And the rest of the story, so you know what's a bit of the story? Si Barnabas, nawala si Barnabas, lalis man sila. Napulis, Silas, Timothy, Titus, the rest of the story. Diba? O sa'yo, gusto na ako ipasabot. Hindi ko mag-end. Kusa sa Diyos, nasabto na ito. Mag-inip transition sa Diyos. That's important. Kaling kusahin, makulat ka. Come on, amen. This is the move of the Spirit. Come on, amen. For 4 years, 5 years, I pray for this pastor. Again, sumunod at pwede rin. O, karoon na tayo. Kining mga pastor, 35 of them, mag-grupo-grupo nila. Mag-mentoring group ni sila. O one day, uban na siya sa ato. 35 pastors! Hallelujah! Unya ang centerpiece sa itong training, evangelism. Talawa na. I tell you, pag-uap po galita, ayaw ko na-una sa pag-uap. Ang ginoo mamuhat sa tayo pumagi. Pag butang sa mga kasing-kasing, panahon na ni, tutuyan ako sa Pastor Bubo Dali. Okay, move, agtaw pasod. Ubay lang, Lord, ubay ko, Lord. Ubay ko, muna nang himo kong Barnabas na ron. So, pastors. Soul na rin si Pablo ni Pastor. Okay, tell you this. Dili. You know, I am a prayer in August 18. That is Monday, 2014. Kaya nag-sulat mo ang journal. Isa na isa, so, as I pray in that day, bihibalo ka na tingala ko that day, kaya pag-open ako, pag-online ako, the same date niya ito, na nahuman ang discussion sa Bangka Muro. Lord, timing ni, nauna ang Holy Spirit. Kaya that day, butan ako ng kasi, na kiling Bangka Muro, ang movement diri karon. I tell you this, this is a big size. Ang first time na ni, is an enemy. Ang enemy, lumito niya. Pagsamok-samok. But in the bali, tumul, kay, kukaw ang mga kasuhan. Tandukon, kinsay iso, kinsay talawan. Nagmuntaan ako, pagkadoon yung bang sa muro, o sa'yo na sumunong na. Pili, word of God. Ayaw pagtanaw sa physical. Muna kayo po sa pray po bang sa muro? Pag-tepo na kong prayer. Pero sa'y, ayaw ko na Lord. Ang pinoon nila, short, tagdo ka lang. Hello? Bias ka lang. But ang Diyos, na ay focus. Para sa nabot sa ISIS pa. Sa Iraq. Huwag matoy, nagdahong ni sila. Ito ang dito. Kalit na lang. Hey, kanila di. Ang Diyos, mamuha na siya lagi. Ang krisis gamitin sa Diyos para mga Kristuhanan makutaw. Kita, laksa kayo ta.
cool na tayo ta. Cool na tayo ta. Na-enjoy ta sa mall. Uunjoy ta sa payukay. Enjoy ta sa ministry. Amen. But I tell you, this is the season. I-accomplish sa Diyos ang purpose sa gaspas nitan lalaw sur. Ang nahitabo, na nahitabo dito, dito man ko sa itong university sa town, in the same way, sa din nagahampo ko dito sa Diyos, na mina ko sa worry. The same way the Spirit said, I allow these things, kaya mamumuhat ko yung mga paghitabo. I tell you, careful ta, kaya move sa Diyos, na naipumagi. Usay, mag-rebuke na, ang atong rebuke, ang move na sa Diyos. Ang kailangan na ta of discernment. Kaya nagampo, pinaghila. Kaya ang ginawa na ito, nag-allow. Muna nga, permit ako i-pray. Ako ni personal. Permit ako i-pray. Manang i-pray. So, siguristan lang ako sa kong-pray, Lord. Siguro ako siya kung gina-pray. About na ganun mga patay ko siya. Na, pray for me. Lord, mamuhat ka. Sa iyong pamagi, Lord, let your will be done. I rebuke untimely. Dugangan ako ng untimely death. Kaya ang death, muabot yun na. Pero ang kawalik, mukawak sa iyang gilid timing ba? Paano i-rebuke ang untimely death? Kaya kung tayo nanimog, saan mo i-rebuke? Paligid ka, pakuhay ka na. Hallelujah mo, si brother boy. Di pa niya time. Ipa-establish ang testimony, pinagis yung life. Di ba katong gisulti ni Pastor Dere? Beginning pa na! Sa ako nang gingon. I'm the same that God has spoken to you. Nabutang sa subyo, isulat sa journal, ispit sa akong mga devotional time, minasyen ako na din sa prayer team. God is moving! Nag-rejoice ko sa Diyos niya na. Kulbaan ko, nag-rejoice. Kaya ko, Lord, kaya ba namang ni Lord? I want to end it. John chapter 12, verse 23 to 26. Mauni! Kasi yan nag-worship na kanina. Naglingkot po lang ko, balog ko, ibalik ko lingkot. Because the Spirit again reminds me of the Scripture. Unsa gingon sa Genesis, John chapter 12, verse 23-26. Jesus replied, the hour has come for the Son of Man to be glorified. I tell you the truth. Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. Hallelujah! Parang punta na ko sa inyo. Kinsay, willing to matay for Christ para muntaktan. Walang presa kinong Lord, condemn the martyrs sa Mindanao for the gospel mo expand sa Mindanao. Do it more! Kay, in the rest, Di na ni siya pangutana. Kaya galing si Jesus, iyan ang isulti daan. He needs to die. Kikinin ang statement. Iyan ni, kinamamatay siya. Death! Bato ba sa Psalm? The death of the saint is pleasing to the Lord. Walang, o sa'yo, makunaw na tayo, pahaan na lang po. O saka, motivo na magpakuha ka sa Diyos. Kapunan ka na. Kailangan mamatay ka sa gustuhan sa Diyos. Hindi mong gagaling, Lord, mamatay ko. Hindi mong gagustuhan. Kanang ay kahadok sa kamatayon. A God's purpose will serve to your death. Huwag oh? Na ay gipamis sa Diyos. Si Karaya 8.12. Isa na sa tingin na meditate to one of the first things prayer time. Kaya isama ko sa akong prayers, dito sa Lord, di ba na ako, di na ako masabda ng Lord, ang mga butang, kaya si Kristo mga butang, Lord, hindi mo na. But Lord, kung ipadayag ninyo mo, Lord, I pray na maka-obey me. In the wrong way, 29 in death. Una, karoon, ang malikod. Kaya hindi, girelease na, karoon. It's up to you. Persecution!
panahon karon sa blood of the martyrs. Rudlit tanan ang mga martyr. O ikaw, pangutanon, be, pangutan ako. Kung ina ka sa Ginoo, mak, pwede nga ba ang iyong martyr? Be, mayroon nga ka, Lord, pwede, Lord, Lord, pwede, lain na tumahagi. O saan niyong muntak, kayo naman tayo, yes, Lord, pwede na galing. Persecution, hukdon sundang, magdadan malagi, magpulog man. Ang basahon 8:12. This is a prophecy. I'm going to explain ang background sa chapter 7 of 8. Sa nalim mo chapter 7, panahon ni Darius, then it's the start of Zechariah, Zechariah, a prophet. The word of the Lord, Yabod, chapter 7. Nagsuya siya about this word. Ang una ng manisay sa chapter 7 na naunin mo siya, mag-gabi ka disulat, kag-hay mo ng Israel. Gabi ba? Gabi mo meron si Ginoo for chapter 8. Na siya prophetic word for Israel. Nag-gahay sila na siya gipromise of restoration. Ang masang verse 12, the seed will grow well, the vine will get its fruit, the ground will produce its crop, and the heavens will drop their dew. Take note of this. I will give all these things as an inheritance to the remnant of his people. Take note of that. Na ay promise sa Diyos Israel. Prosperity in one word, di ba? Prosperity man eh. Ma-restoration. Pero, naaring ibutang inheritance to all remnants pasabot. Sa NIV, sa uban version, survivors, sa laing sinunod, sa remnant is survival. Kinsa na survival? Nakaagi o? Problema ni survival ka. Pumunta na ko. Are you a survivor of God? Yes, pinapamangatulog. Remember, kinamalernan ka, munahutay ni, panigaw, lasting ko. Kaya dalawang mong scripture pa yung balik-balik, remnants, sad to know even the church, na, dili, na remnants, wala na kita sa dili ka ng pastong mo respond sa dilang sila, na yung mga remnants, malay sa tumang, o katong datong Monday or Tuesday, na pa, nagkikamusta mo siya, o sa kapakumakti ayon, oh, glory to God. This is the season for you. Obey the Lord. Nag-pray kay, humanda ito, nag-pray man. Grabe yung Diyos. Kaya mag-pray? Kung bitahin na gali sa Holy Spirit, magbata. Grabe, dito ko. Dugay. Lord God, what a... Dugay na niyo mabati sa iligan ng mga pasto. May ampo, inaninini. Grabe daw, binata nga pray ba? Pinaw pa sa inuwan mo eh. Oo, nag-aw pa sa inuwan mo. I sense kayang ginoon na muha. Today, let us stand up before the presence of God. Okay, maluod sa inuwan dito sa Jensan. Ato yung pwede ni Jensan gagawin sa sunod-sunod na eh, evangelistic meaning movement, pastoral movement, evangelistic movement. Come on, before we come and pray. This is my challenge tonight. Are you willing to produce a lasting? Ang lasting fruit the eye daily is the word of God. Ang lasting fruit the eye of scripture is bunga na na ang word of God, pag ang word of God mo spread, that is the lasting fruit. Pag ang word of God dalawa mo spread, di na mas fruit. Ang word of God galing mo spread, daghan, ma-revive, mo lang lasting fruit. O kini nga
kini nga lasting fruit dili na emotion. Kaya tayo ang nag-lecture na itong santo nga meeting is not a Pentecostal pastor. But Baptistal to siya. Because God moved in His Word. Namunta na karo sa Ginoo. Say mo, what next? Munta na karo sa Ginoo. Lord, humando. Talulo, siya kumuhan. Balik ko din ang pangutan. Na ito look up utang na evaluate na sa itong pinabuhi. Are you a leader, a member? Your knowledge. Ang kalibutan tulo sa morga po ni. Knowledge, skill, character. Sa scripture, sa word of God. Every time sa itong pinabuhi, we need knowledge para kalibutan po at we need skill. Para may skill, para may skill. Very importante ang character. Ang dili pa ang natay of skill mag-produce yung hindi maayong matatay. Do you know what's the best knowledge? The best knowledge is knowing Jesus. The best knowledge of a believer is knowing Jesus. The best skill of a believer is sharing Jesus. The best skill is you can share with us. And the best doctor of a believer is to be Christ-like. What's going on? The best knowledge is knowing Jesus. The best skill is sharing Jesus. And the best character is becoming like Jesus. Come on, let us pray to them. Maybe I put the Lord, and I put them sharing with us. Glory to God, that is the core of our skill. Every ministry, prayer, worship, teaching, tanan, balikta, to the commission. Sharing Jesus. But, knowing Jesus, you hear the word today, nagbasa mo Biblia, if you want to know Jesus, balik niya mong devotional time. Are you willing to sacrifice? Ayaw nung eh, kundi ka pa ganahan ka ron. Ayaw kundang na mahimong happy sa inyo ni Pastor. Mahimong happy, maandang ni mo, ang pulong sa Diyos. They will know Jesus through the Word. You want to know Jesus? The Word of God. Kaya diya, accomplish and desire. Diha sa puno sa Diyos, i-achieve yung purpose. Come on, pray tonight. Ask sabah. Ayaw niya ba? I-divert ka sa Diyos, ay magka-busy. Isa lang, ang challenge na. Kaya the enemy right now, gusto mo kawat sa atong time with the Lord. But I tell you this, the more time with the Lord, I will tell you, blessing comes from me. Real blessing. Come on, pray. Pray. I challenge you this Wednesday. Be Trinitarian prayer. This is my prayer. I challenge every ministry. Now, alone, not represented. If only my desire. And this week, na ay duha o isa sa mga ministries na Monday, mo join sa prayer, isa sa mga desire para paka-pray ka sa specific ministry. If you want, you could pray at home. Pagpapunta na. Tinungan pa, nawag ay panahon sa deliver. Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Wednesday. God, isa sa reason na hindi ka ka-pray. Tungkol kayang pulong sa Diyos. Ako iklalo. God knows, asa ka na butang. Pero ka ng panahon na wag kayo gihimok, hindi ka na makalason na lang sa Diyos.
Because he knows na pag-ampo is naligon una sa pagpapulong sa Diyos. The true prayerful man or woman loves the world. Come on, pray. God is speaking to you tonight. Nasa karoon sa great move of God. Grabe ang move karoon sa Diyos. Nagapanglihok ang Diyos. As you obey the Lord, I tell you, ay milagro himuon sa Diyos yung family. Di ka lang, na-amaze ka. Ha, mula ko yung trabaho, ulo, kalita mo ako ang doon, Diyos. Kani obey ka ng sugo. Hallelujah, Jesus. Come on. Hallelujah, Jesus. Call upon the name of the Lord. Oh, Lord God. Yes, Lord, we come to your presence tonight. Lord. Lord, abangin mo, Lord. Holy Spirit. Puna kami, Holy Spirit. Hallelujah, in the mighty name of Jesus.